Okay guys, good morning. Ayan guys, welcome to my YouTube channel. Okay, ngayon gagawin natin yung DT125. At medyo may hard starting na guys. Dalawang araw na sinubukan kong pandarin ng magang-maga. Ngayon, mahirap start. Hard, kailangan pang takpan yung carb para mandar. Tapos namamatay. Kaya check naman natin yung kuryente, nalinis na natin yung carb, pero ganun pa rin. Ngayon susubukan natin sa head gasket. So, may aluminum gasket nya guys. Well, nakita ko kasi may kunting singaw kada umanda. Ngayon try natin carbon, tsaka lagyan natin ng gasket ulit. Ayan. Okay, let's go. Okay, guys, bali nabaklas na natin yung head. Ayan, bali ito yung singin dito. So nung binuksan ko kanina basang-basa itong gilid nya. Pinarbon ko na rin guys. Ito yung lalagay natin yung gasket. Yung dati na rin dilinis ko lang guys. Bali lalagyan natin ng gasket maker or 1101. Dito yung kabibili natin ng 1101 kanina. Yun yung lalagyan natin yung pang-gate dito para maiwas yung singaw. Gagawin natin sa DT natin guys kung sakaling may pagka hard starting. Check nyo yung kuryente, check nyo yung carb, yun pa rin. Tapos pag napandar nyo, ayan, check nyo yung dito, dito nakalagay. Doon nakalagay dyan guys, nakalagay siyang ganyan. Tignan nyo kung may basa dito sa mga tagilid-gilid yun. May basa rito, yun, singaw. So, pag pinapandar mo, magkakaroon ng parang may lumalabas na tingnan mo din sa may head nya, may gasket. Yan, yun yung isa kong nagiging hard start. Tapos pag naayos nyo naman yun, kung sakali man na inunan nyo yun, tapos ganun pa rin, check yung mga tubo rito guys. Ito, tubo natin dito na may mga singaw to. Linisin yung carb, try nyo rin tignan yung kuryente nyo kung malakas yung tama sa may carb, sa may spark plug, sorry, kamali tayo. Ayan, bali yan po yung Yamaha DT125 natin. Ayan. Bali na check naman na natin doon sa may stator nya, okay naman yung kuryente nya. Tapos nag check tayo sa ignition coil, okay naman, maganda naman yung kuryenteng dumadaloy. Kaya dito tayo nagka problema. Ayan guys, nalinis ko na siya, nakarbon ko na. Ayan. Gasketin natin. Ayan. Malinis na ulit guys. Hindi naman yung ganong kalinisan. Basta malinis lang. Karbonin lang natin ng konti. Ayan. Okay. Sige. Okay, ngayon lalagyan na natin guys. Sige.
lagay na lang natin yung ito. Tapos babalik na natin yung pipe. Okay. Let's try natin kung okay na. Yan guys. Ay, yan siya guys. At umulan. Tapos ng umulan. Okay. Yan yung dito natin guys. So, nakabit na natin yung pipe. Okay na. Nakabit natin yung head. Ngayon, let's try natin guys. Panda rin. Makukuha siya ng 1 click or hindi. Switch. Okay. Ano siya, hard. Ayan guys, basang-basa pa lang yung motor. Umulan eh. Tapos na ng ulan. Wala yung mga gamit ko, tinabi ko na lang doon. Ayan guys. Hard pala natin guys, 28mm khen. Tapos yung nilagay nating stator nya guys, pang export. Pang export yung nilagay natin guys, para sila. Pero sa akin, hindi na ako ng fuel, nagpalit na ako ng fuel cap. 28mm guys. So no. Kalimto na niya sarado, kunting bukas lang guys. Okay naman yung takbo ng video natin. Ayan. Okay. Okay.
Sige, salamat guys. Palike and share na lang guys.